Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaias. Hinirang ng Panginoon si Ciro para maging hari upang lupigin ang mga bansa at alisan ng kapangyarihan ang mga hari. Ibubukas ng Panginoon ang mga pintong bayan para sa kanya. Sinabi ng Panginoon kay Ciro, "Tinawag nga kita upang tulungan si Israel na lingkod, ang bayan kong hinirang. Binigyan kita ng malaking karangalan, bagamat di mo ako kilala. Ako ang Panginoon, ako lamang ang Diyos at wala ng iba. Palalakasin kita, bagamat ako'y di mo pa kilala. Ginawa ko ito upang ako ay makilala ng buong daigdig, na makikilala nila na ako ang Panginoon, ako lamang ang Diyos at wala ng iba." Ang Salita ng Diyos. Dakilang kapangyarihan ng Panginooy idangal. Purihin ang Panginoon, awitan ng bagong awit, Panginooy papurihan nitong lahat sa daigdig. Kahit sa ay ipahayag na Panginooy dakila, sa madla ay ipahayag ang dakila niyang gawa. Dakilang kapangyarihan ng Panginooy idangal. Ang Poon ay tunay na dakila, marapat na papurihan. Higit sa sinumang Diyos siya'y dapat katakutan, ang Diyos ng sanlibutay pawang mga Diyos-Diyosan. Ang Poon lang ang may likha ng buong sangkalangitan. Dakilang kapangyarihan ng Panginooy idangal. Ang Panginooy purihin ng lahat sa daigdigan, purihin ang lakas niya at ang kanyang kabanalan. Ang pagpuri ay iukol sa pangalan niyang banal, dumulog sa kanyang templo at maghandog ng mga alay. Dakilang kapangyarihan ng Panginooy idangal. Kung ang Poon ay dumating sa likas niyang kabanalan, humarap na nanginginig ang lahat sa daigdigan. Ang Poon ay siyang hari sa daigdig ay sabihin, sa paghatol sa nalikha, lahat pantay sa paningin. Dakilang kapangyarihan ng Panginooy idangal. Ang simula ng unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Tesalonica. Mula kina Pablo, Silas at Timoteo sa simbahan ng Tesalonica, mga hinirang ng Diyos Ama at ng Panginoong Jesucristo, sumainyo nawa ang pagpapala at kapayapaan. Lagi kaming nagpapasalamat sa Diyos dahil sa inyo at tuwinay isinasama namin kayo sa aming dalangin. Ginugunita namin sa harapan ng ating Diyos at Ama ang inyong mga gawang bunga ng pananampalataya, ang inyong mga pagpapagal na udyok ng pag-ibig at ang matibay ninyong pag-asa sa Panginoong Hesucristo. Nalalaman namin, mga kapatid, na kayo'y hinirang ng Diyos na nagmamahal sa inyo. Ang mabuting balita na lubos naming pinaniniwalaan ay ipinahayag namin sa inyo hindi sa salita lamang. Ito'y may kapangyarihan at patotoo ng Espiritu Santo. Ang Salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon, umalis ang mga pariseyo at pinag-usapan kung paano nila masisilo si Jesus sa kanyang pananalita. Kaya pinapunta nila sa kanya ang ilan sa kanilang mga alagad kasama ang ilang tauhan ni Herodes. Sinabi nila, "Guro, nalalaman namin kayo'y tapat at itinuturo ninyo ng buong katotohanan ang ibig ng Diyos na gawin ng mga tao. Wala kayong pinangingimian sapagkat pareho ang pagtingin ninyo sa tao. Ano po ang palagay ninyo? Naaayon ba sa kautusan na bumuwi sa Cesar o hindi?" Ngunit batid ni Jesus ang kanilang masamang layon, kaya't sinabi niya, "Kayong mapagpaimbabaw, bakit ibig ninyo akong siluin? Akin na ang salaping pambuwis," at siya'y binigyan nila ng 1 denaryo. "Kaninong larawan at pangalan ang nakaukit dito?" tanong ni Jesus. "Sa Cesar po," tugon nila. At sinabi niya sa kanila, "Kung gayon, ibigay ninyo sa Cesar ang sa Cesar at sa Diyos ang sa Diyos." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. May mga pagkakataon po sa ating buhay na tayo ay pinapipili sa pagitan ng mga tao o realidad na pare-pareho namang may halaga sa ating buhay. Ilang ulit na po ba nating narinig? Mamili ka, ako na iyong asawa o ang iyong mga magulang? Anong ating pipiliin? Ang paghahanap buhay o ang pamilya? Ang iyong mga kaibigan o ang iyong nobya? Ngayon po na tayo ay nasa work from home o sa mga estudyante ay learn from home, tayo din ay pinapipili ang trabahong pang-opisina o ang pag-aaral o ang mga gawaing bahay. At dahil stressful na rin talaga ang ating buhay, mayroon ding pagpili sa pagitan ng pagpapahinga o pagtatrabaho, paglilibang o pagtatapos ng mga modules at iba pang mga gawaing pampaaralan. Mga kapatid, sa maraming pagkakataon, kung hindi rin lamang naman po kasalanan, ay parang hindi po yata patas o naayon na tayo ay mamili. Sapagkat sa ating pagpili, tayo ay mayroong pinahahalagahan at mayroong kailangang baliwalain. Mayroon tayong ituturing na kaibigan at mayroong ipagpapalagay na kaaway. Mahirap sa kalooban ang pagpili kung ang mga pinagpipilian ay itinuturing natin na pare-parehong may halaga sa ating buhay. Wala tayong itulak at kabigin, wala tayong gustong ingatan at ibasura, sapagkat pare-parehong may halaga, pare-parehong may buti na hatid sa ating buhay, at pare-parehong may papel na ginagampanan sa ating pag-iral. Sa ganitong sitwasyon, inaanayahan po tayo ng ating ebanghelyo na sa halip na mamili ay ibigay natin ang nararapat sa bawat pinatutungkulan. Ibigay sa Cesar ang sa Cesar, ibigay sa bayan ang nararapat sa bayan, at ibigay sa Diyos ang nararapat sa Diyos. Sa ibang salita, ibigay natin sa bawat isa, yan man ay tao, institusyon, realidad o kalagayan sa buhay, ang nararapat para dito. At ang sabi ng ating ebanghelyo, ito ang naaayon sa kautusan na walang iba kundi pag-ibig. Mga kapatid, hindi po ito kompromiso para mapagbigyan lamang natin ang lahat. Ito po ay pagkilala ng iba't ibang gampanin o papel ng iba't ibang tao, institusyon, realidad o sitwasyon sa ating buhay. Sa totoo lamang, tayo din naman po ay may iba't ibang mga gampanin. Tayo ay anak, kapatid, magulang, kaibigan, kabag-anak, kapitbahay, profesional, parokyano, Pilipino, at anak ng Diyos. At wala tayong maaaring isang tabi kahit na isa dito. Hindi po nababawasan ang ating pagiging anak kapag tayo ay nagiging magulang. Hindi nababawasan ang ating pagiging Pilipino kapag tayo ay naging OFW sa ibang bansa. Hindi din nababawasan ang pagiging bahagi natin sa isang pamilya kapag tayo ay nagpapasya na maging aktibo at makilahok sa ating parokya. Muli po, malibang ito ay kasalanan, hindi ako mamimili. Bagkus ay ibibigay ko ang nararapat sa bawat isa. Gagampanan ko ng buong husay ang tungkulin at pananagutan na inaasahan sa akin. Ang tukso po kasi ay ganito, mamili ka na lamang ng ilan at ang iba ay huwag mo nang pahalagahan. Kaya naman po para sa ating mga mananampalataya, madalas nating naririnig sa simbahan ka na lamang makialam at pabayaan mo ang nangyayari sa lipunan. Ngunit ang turo ng ating Panginoong Hesus, gampanan ang pananagutan sa Diyos at gampanan din ang pananagutan sa Cesar o sa bayan. Sa ating pong unang pagbasa, mula po sa aklat ni Propeta Isaias, ating napakinggan, humirang ang Diyos ng hari, si Ciro, na lulupig sa mga bansa at mag-aalis sa kapangyarihan sa ibang mga hari. Pansinin ng ating Panginoong Diyos, hindi lamang mga lider ng templo ang kanyang hinirang, ang mga pari o ang mga saserdote. Hindi lamang ang mga lider ng sinagoga, ang mga guro o ang mga rabi. Humirang siya ng mga lider ng bayan din. Ang malasakit ng Diyos ay parehong kumilos sa templo at sa pamahalaan. Kaya't pagmamalasakitan ang simbahan, pagmamalasakitan ang bayan, pagmamalasakitan natin ang sinuman. Ngayong linggong ito, pinagdiriwang po natin ang pandaigdigang araw ng misyon at ipinapaalaala sa atin ni Papa Francisco ang tanong na nakasulat sa aklat ni Propeta Isaias, sino ang aking isusugo? At ipinapaalaala rin sa atin ng ating pagdiriwang ang sagot sa tanong na ito mula din sa aklat ni Propeta Isaias. At ang tugon ay, narito ako, Panginoon, ako ay isugo mo. Ialay po natin ang ating mga sarili upang isugo tayo ng ating Panginoon sa ating pamilya, sa ating kapitbahayan, sa parokya at sa lipunan, sa mga dukha, sa mga may sakit, sa mga nagdurusa, sa mundo, at ibigay natin sa bawat isa ang kabutihang nararapat sa Kanya mula sa pag-ibig at malasakit ng ating Panginoon. At sa diwa po ng sulat ni San Pablo sa kanyang sulat sa mga taga-Tesalonica na ating ikalawang pagbasa, narito, sa ganitong buhay, sa ganitong diwa, narito ang bunga ng ating pananampalataya, ang pagpapagal na udyok ng pag-ibig at ang matibay na pag-asa natin kay Kristo Jesus. Kaya naman, wala po tayong babaliwalain na tao o pananagutan sa buhay. Ibibigay natin sa bawat isa ang mabuti na nararapat para sa Kaniya. At ngayon po ay hingin natin ang pagpapala ng Panginoon. Muli po, iyuko natin ang ating mga ulo at sa katahimikan ay pagkatiwala natin sa Panginoon ang mga biyaya na ating kinakailangan. At sumainyo po ang pagpapala ng ating Panginoon, ang ating Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen.